ayaw tumawa, drama, ang dami pong drama, no? Okay, start na po tayo. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panic kayo ng degdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratalis po. Pag-uusapan po natin, PCSO Chief Mel Robles, kinasuhan na po si Maharlika ng defamation. 'Yan po at hindi po dito nagsampa ng kaso doon po mismo sa United States of America. 'Yan. Pag-uusapan din po natin uh, hindi po 'to yung yung uh, expect ko. Hindi ito yung inaexpect ko na uh, magiging reaction. Akala ko talagang overwhelming 'no yung uh, impact nitong uh, interview na to ni Kati uh, Ba binag no kati binag uh, yung magre-react yung simbahan magre-react yung media pero talagang ma makikita nyo no yung may kaugnayan yan yung pagbati ni PBBM sa media na nakakahiya no kasi sinabihan kayo na kayo yung ano sa kabila ng sa, sa dami ng mga nagfe-fake news kayong media yung uh, magkaka hindi po natatakot ang media never po kahit po panahon ni Duterte na sinasabi na pinakamalupit na presidente hindi po natakot yang media hindi po yan natatakot <laughs> hindi ako naniniwala ng may natakot na media yan po ang mga pag-uusapan natin pero bago yan kung bago ka pa lang dito sa ating channel mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel, papatayin ko muna yung niluluto ko may signal na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay. Tindi po ng mga revelasyon, no? Ni Kati Binag. Tapos, talagang uh, ang hirap pong questionin ng, uh, ng, ano, ng credibility, no? mahirapan po unless na yung mga binanggit niyang tao lalo na yung kanyang nakarelasyon uh, sabihin na wala kami relasyon yan hindi ko kilala yan wala malabo po yun no ah uh, yung credibility ng tao makikita mo yan sa uh, bagamat si Maharlika maraming beses na nasalang yung kanyang kredibilidad hindi to si Kati Binag halos guide lang yung tanong, hindi naman ano, magkukwento kung ano lang yung para para ma-guide lang kung ano yung uh, maikwento, yun lang yung naging papel eh. Kasi hindi naman po siya tanong sagot, no? Hindi. Talagang freely yung conversational na may may sabihin si Maharlika tapos freely nagkukwento to si Kat si Miss Katie no kaya very uh, ah, kung ako siguro marami sa atin hindi man ah, tiniti ako na yung mga Duterte supporter 90% ng Duterte supporter walang duda dito sa tao na to no ah, yung motive niya pa, maring pala isipan pa rin sa atin ako kasi iniisip ko eh katulad nga ng may, may nagtanong no Mari bang involved yung dating niya? Hindi natin alam eh. Wala isipan yun, pero yung sinasabi niya, eh more or less, naniniwala tayo kasi very accurate. Tapos hindi siya nagagatol. Talagang hindi po pwedeng sabing aral eh. No? Nakakita na tayo ng masyadong maraming ma, ma testimonya sa Senado na alam mong inaral lang nila yung testimonya nila. very shocking nare reveal yung yung talagang yung ano no yung media kasi ako inexpect ko oh walang duda ako parte ko mga sinasabi ni ni Miss Cathy talagang ano yan hindi yan scripted alam niya no ah uh, sinasabi ko nakakaiba to kasi hindi na puto yung yung Kay kasi maganda yung Kay Morales makatotohanan kahit na anong bato mo sa kanya kaya niya sagutin kaya lang as investigator lang siya eh. wala talaga siya yung uh, personal know-how balak niya lang investigahan batay ligo tayo ayun <laughs> okay Balik po tayo. Pasensya na kung bigla tayo nawala. Ah. Uh, sensya na po kayo. Medyo nawala tayo ng konti. Okay. Uh, hindi ko po inexpect na yung pagkatapos po ng uh, revelasyon na yun, completely i-ignore, no? In-ignore po ng media. Dalawa, actually, dalawa pa lang naman yung tinitignan ko, yung, yung Philippine Star at Philippine Daily Inquirer. Wala talaga. Ni hindi nila hindi, hindi nila tinalakay no yung uh, issue na to no uh, dito nilalantad po ng media kung ano talaga sila. Hindi na ba worth? Basta ba, basta ba yung balita ay uh, kontra sa administrasyon, hindi na siya worth, hindi na siya newsworthy. Ganun ganun lang ganun talaga ba yung ano natin ngayon, yung yung media? Yung sinasabi yung takot, hindi ako naniniwala diyan. Matatapang po. Sila bu bu Doris Bergonya naalala ko eh, no? yung sinisita niya si si Pangulong Marcos eh. ay si Pangulong Duterte ah uh, eh, sino po bang susunod na mayor na itutumba Biro mo tanungin mo yan sa presidente ng Pilipinas wala pong kasintapang meske po yung mga rappler na yan hindi po yan natakot no okay maniwala na natatakot sila may iba pong paliwanag. May iba pong paliwanag sa media. O, ibig sabihin, yung media po natin, taliwas sa sinasabi na independent, na sila yung uh, truth seeker, no? Tapos papasamain po yung uh, uh, ang pinasasama po yung mga social media na unregulated. yun hindi ko mga spell unregulated no? Ano meaning ng unregulated unre sa inyo? Dahil walang nagre-regulate sa amin? Eh, fake news na ba? Porke ba't walang nagre-regulate sa, mga uh, may, uh, sa mga social media katulad namin? Pwede namang self-regulation. Eh. Mas matindi nga yung self-regulated. Eh. Kasi ang isinasaalang-alang namin, yung aming audience, hindi kami magsusurvive as social media personality kung mayat maya panay fake news ang aming binabalita. Walang maniniwala sa amin. Mas maganda nga yun eh. Di ba? Ako, hindi ako believe dun sa sinabi ni President Marcos na unregulated. Eh ano kung unregulated? Eh wala pa kaming mga samahan na talagang in, um, may susundan kaming mga pamantayan. Yun nga ang maganda. Yung, yung viewer's discretion. Hindi lang po yung nasanay kasi tayo na yung katotohanan na gusto nating ipalabas, yun nang tatanggapin ng tao. Unregulated kami, tama. Wala kaming samahan, wala kaming mga mga rules na pinapalo. Pero pwede kami maging self-regulated. Nasadyain namin na hindi kami mag-fake news. Bakit? May pananagutan kami sa inyo, mga viewers. Eh. Ang ang problema kasi sa mga ganyang termino, ang akala nila sa mga manonood, sa mga pangkaraniwang uh, uh, Pilipino, pangkaraniwang Pilipino na lang po ngayon na nanonood ng ano eh, ng YouTube, ng Facebook, ng uh, X o Twitter, no? Yan ang may access tayo. Akala nila, pag pangkaraniwang Pilipino, kung ano mapanood nyo, ha? Paniniwalaan ka agad. Tingin kasi nila mga bobo mga Pilipino. Hindi po. Igalang e nyo po yung mga pangkaraniwang Pilipino. Mas ma... Mas matalino pa yan sa inyo. Hindi nga po, hindi po ako naniniwala na tong media ay natatakot eh Duterte nga, hindi natakot yan. Araw-araw binabanatan. Eh mas matindi nun, pinasara, napasara sa panahon ni Duterte yung ABS-CBN. Hindi po sila natakot. Maniwala kayo. Nalantad po sila. No? Hindi po sila natakot. Unti-unti po nalalantad yung mga media. Na hindi po sila totoong, ha? hindi sila yung tagapamandila ng katotohanan. Yan yung nakikita natin ngayon. Nalantad. Hindi, hindi ako naniniwalang matata natatakot yan. Kay Duterte, hindi sila natakot eh. Dito pa sila matatakot. Nalantad sila na ang media natin, kontrolado din ng oligarko. Imagine niyo Sino ba may-ari sa tingin nyo ng mga media? Traditional at mainstream media. Sino sa tingin nyo may-ari? Pangkaraniwang mamamayan? Kayo naman nagbo mga oligarko po yan. Nakita nyo, nakaline up na po. Kampi-kampi na po yun. Kaya po, bit mabanat yan eh. <laughs> Kakampi nila. Yan, yan, yung sinasabi natin na makakakita ka lang talaga ng tunay na mga na oh, oh. may bias po kami. Pero sinasabi namin. Diba? sinasabi namin yung bias. Kami, pro Duterte. Sila, pro BBN. At least, nagtatapat. May nagsabi ba sa media na may bias kami? Pro oligarch kami? Nalantad sila ngayon. Na yung kung ano sabihin ng amo nila, yun ang ibabalita. Oh. Sa tingin nyo ba, pro ko itong mga binunyag ni Cathy? Miss Cathy, ako, hindi na ako sa detalye. Alam ko marami sa inyo na panood na yan. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na lang kay Maharlika. Kasi mahirap ako magdetalye pa niyan isa-isa. Pero grabe po yung mga revelasyon niya. no? Nagpapatotoo na meron talagang pulburon na uh, tropang pulburon. Alam mo, pwede kang mag makipag-deal dito pero hindi po yung yung wala ka namang sinasabi, hindi ka naman nagtatanong, no? <laughs> Ganyan kayo. Wala ka namang sinasabi, anong basagan ang sinasabi mo? Okay. Balik lang po tayo rito. Kaya po meron talagang hindi talaga nila ibabalita 'yan. Never sila magre-react Kaya po, challenge natin yung media. No? Nasaan kayo? Hindi ba nyo swart ito? Tandaan po ninyo, yung presidente po, if, no? Siyempre, eh, hindi naman tayo bang magpapasya kung tama na. Sa tingin ko, no? 90% kumbinsido ko kay Miss Cathy. Pero hindi tayo yan eh. May kanya-kanya tayong pananaw eh. Kung kumbinsido kayo o hindi. Sa inyo na yun. Yun yung kagandahan ng social media eh. Yung tao nagpapasya kung ano ang tama. Binigay, eto talaga yung tunay na demokrasya. Eto talaga yung tunay na kalayaan sa social media. Produterte ka? Pwede ka manood ng mga produterte vlogger. Meron pang, kung, kung produterte ka, pwede ka pang manood ng may mga paksyon-paksyon pa yung mga Duterte vloggers. Mamimili ka pa sa mga Duterte vloggers. May mga iba-iba pang mga pananaw sa buhay. Ikaw, kayo, kayong viewers namin ang tunay na mag nagpapasya ngayon. Okay. <coughs> Kaya, eto, yung pananahimik nyo, media, hindi po kayo natatakot, alam namin. Kay e, Duterte dapat nalalantad kayo na meron kayong pinaglilingkurang interes. No? Lantad na lantad kayo. Eh, eh yung maisog eh. Wala nagko-cover na media sa maisog eh. <laughs> Parang ignore natin yan, ipagpalagay, ipagpapalagay na tao dahil hindi natin binabalita itatago natin yan sa tao. Wala nagaganap ng mga kilos protesta laban kay BBM. Marami po. Napapanood po yan ng mga pro Duterte group. Napapanood din yan ng mga pro, pro BBM. Binabanatan nga nila yung mga maisug. Eh. Pati nga, marami pa nga ang vlogger nila, mas nanonood pa ng maisug kaysa sa amin. Eh. <laughs> Katulad ko minsan, minsan di ko alam na may maisog. Eh, napopalaya ako. Yung mga vlogger nila nakasubaybay pa sa maiisog eh kasi itatopic nila eh. Okay. So sa makatuwid mga kapatid, una yan na natin. Ikalawa natin na po na. Ito pong uh, simbahan, no. Alam niyo yung simbahan? Panahon po ni Duterte, panahon talagang very active eh, no? mayat maya kayo sa, sa kahit po sa ex, kahit po ang dami niyo pong sinasabi. Kahit po kay President Marcos na then candidate candidate Marcos, napakarami niyo pong sinasabi. Kayong simbahan, no? Tapos eto po, nalalantad po Bakit tahimik po yung simbahan? Wala na po bang pare na na merong kakayahan na mag-isip maliban sa, sa, sa ibababa sa kanila ng mga obispo? Alam ko yung obispo, pag usapan nila yan, di ba? Eh pero yung pangkaraniwang pare, wala po ba, nala, din po ba kayo? Na kayo po ay hindi pwedeng makapag-isip ng nang uh, outside ng inyong kaparian. Si grabe po itong revelasyon na 'to. Just imagine kung totoo talaga at marami pong naniniwala na totoo, no? Imagine 'yung pinaka-powerful na tao sa Pilipinas, anytime pwedeng maging anytime pwedeng ah uh, magkaroon ng digmaan dahil dyan sa tao na yan. Eh, wala pala sa, yung kaisipan niya pala ay posibleng clouded by this so-called uh, drug use. Ako, sa totoo lang, wala po akong alam dyan sa paggamit po niya, pangmayaman po yan, yung, uh, yung pulburon. Eh. Never po. Never rin naman ako nakapag-try nung, ano, nung pangmahirap. <laughs> yung S. Hindi pa namin kapanahunan yan. Siyempre, mga kabataan ka, di ba? O kaya nga, maganda yung paliwanag. Noon kasi, nagdududa ko, mukhang okay naman. Mukhang okay naman si PBBM, di ba? Nung sinasabi ni, ni PRRD yan sa unang maisog, nakanganga talaga ako eh. Nakatingala ako, eto lang si PRRD, ang lapit-lapit lang namin, nakanganga ako ganyan. Parang na nasasyak ako sa sinasabi ni PRRD at that time. No? Kaya lang maganda yung paliwanag eh. Kasi nakakita ko ng mga adik eh. Iba yung itsura, iba yung ano, no? Eh, dahil nga, sabi ni PRRD, yun yung pagkakaiba ng synthetic drugs. Yung, yun nga, yung mga S, mga bato. Synthetic yan eh. Kaya ang daling andaling um, amon ng utak mapunta sa utak pero unlike dito sa mamahalin ano kasi yan eh, organic galing po sa halaman 'di ba from poppy seeds etc tinatanim yan eh kaya parang uh, ano parang uh, uh, mj din na uh, galing din sa halaman kaya medyo hindi nakakasira ng utak. Pero sa matagalan, yung kumbaga unlike sa ano, parang irreversible eh. Pag synthetic yung yung ginagamit mo, irreversible yung yung epekto. Kahit tumigil ka na, talagang nariyan eh. Pero kahit po kahit po natural 'yan, kung lagi kang gumagamit, tapos ngayon mo ngayon mo iisipin no, ano yung mga ginagawa talaga nila no. Saktong sakto eh. Yung lahat ng mga sa paliwanag po nung Kati, ni Miss Kati. Yung lahat ng pinagtatakang ko na sinasabi ko, napakahina ba talaga ng uh, ng mga PR nitong nasa gobyerno na bakit titirahin niyo yung Duterte? Eh alam na alam naman niyo na very popular. Very popular yung Duterte, alam na alam ninyo na babalik yan sa inyo pag wala kayong ginawa kundi banatan. Eh yung pala, yung sinasabi ni, ni Miss no hindi importante sa kanila yung ano eh. Ang importante sa kanila yung maharas ka, mabawian ka, di ba? Yun yung importante kaya sabi ko tugman-tugma. Kaya non-stop yung atake nila kay BP Sara, hindi lang po political eh. Epekto rin nung, nung ginagawa nila, yung tropa pala nila. Hindi hindi lang hindi lang po siya simpleng ano eh, simpleng sisiraan natin si BP Sara dahil malaking malaki yung chance. Ganun tayo lahat noon, no? Wawasakin ni Lendo para magkaroon ng chance yung hindi lang pala ganun, no? Talagang sa sinabi ni Miss Cathy sa kanya, yung mga ginawa sa kanya na harassment, eh, pwede pala talaga yun. Na simpleng harassment lang. <laughs> okay. So, sa madaling sabi, mga kapatid, eto, eto na ngayon, no? naharap tayo niyan Pati mga vloggers din eh. Tinignan ko rin yung dalawang pangunahing vlogger nila, yung laging kinukot ng mga pangkaraniwang vlogger, si Mike Abe, tsaka to si Coach Jarrett. Wala rin po nga eh. <laughs> Wala rin po silang uh, uh, dehin bo kikirin dito kay Miss Cathy. No? Wala silang parang ignore natin yan or naghihintay sila ng ano yung gagawin. Eh, yun yung pagkakaiba ng mga independent vloggers. Independent mag-isip. Putya, kap kapapakinig pa lang. Ganito po mag-isip yung mga independent vloggers. Eh. Kapapakinig mo pa lang. Putya, ma pwede mo na kagad ano, may reaction na kagad kami, di ba? mapa yan, mapa yan. Oh, ayon sa paniniwala namin niya, makakapag-react kami. Uh, 'di ba? Pero yung mga vlogger na wala talagang kakayahan. <laughs> Imposibleng hindi nila napanood pa yan. Maghihintay pa yan ng order, papano atake. Kita niyo, paglabas niyan, pare-pareho ng atake yan. Hintayin nyo lang kung papano nila atake kati, yung kati-kati ano, yung kati katikatin niyan Okay. So ito, uh, tingin ko, yung una natin nakita na possibly nilang uh, ginawa o gagawin, yun nga, no, yung patampukin yung kaso kay Maharlika. Kasi ngay- ngayon yung, ano, eh, ngayon sinampay. Tapos lahat na sila, meron ng, ayan, may kaso na naman. Hindi na makakalusot si Maharlika. Yung mga maliliit na vlogger, tinitignan ko, ganun na yung mga pamagat. Eh pinapatampok, patatampokin nila yung nakinasuan si Maharlika para yung talagang huwag kayo maniwala dito sa tao na to. No? Itong tao na to ay hindi ka panipaniwala. Ang problema, kahit masira nyo si Maharlika, ano lang siya eh, yung kumbaga uh, medium lang nung, nung expose ni Kati. Hindi nyo naman nasisiraan pa yung Kati si Miss Cathy. Si Maharlika lang sinisira nyo. Kung, kung sakali mang masira ninyo. Pero yung Cathy, ah, ginamit niya lang na medium si Maharlika para mailantad niya sa mas marami agad. Di ba? Si Miss Cathy binag na yung bida eh. Kumbaga, tapos si Maharlika, Uh, nakapag-establish na rin siya kahit papano kasi sa, sa, sa pagmamayat mayan yung banat kay Maharlika nakapag-establish na rin siya na natural lang na ganyan ang gagawin niyo sisirain niyo si Maharlika di ba yan yung react magiging reaction niyo okay anyways uh, bakit bakit ako Ano yung kinaso niya, no? ni PCSO? No? Ito po yung kinaso niya at saka yung katwiran niya, bakit nagkaso? Saan po nagkaso? Nagkaso po siya sa U.S. Court, no? Ayan. Uh, Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles has filed defamation charges against blogger Claire. Okay. Contreras, also known as Maharlika, in a U.S. court. Robles stated that he and his wife filed charges of defamation, defamation per se, and invasion of privacy against Contreras before the Central District Court of California. This action was taken due to what they describe as a daily barrage of vicious, unjustifiable, and blatantly false online attacks on her YouTube channel, Boljack TV. Okay. So, meron po ba, dapat po ba nagpapail ng kaso ang mga government official? Ako ha, ako ha. Uh, may karapatan naman. Wala naman pong uh, nagsasabi na walang karapatan. Basta mama Pilipino, kung sa tingin mo na ka, may karapatan ka pong Pero, eto po ha. Kung ang kaso mo naman, ang ikakaso mo naman sa kanya ay paninirampuri. puri at ikaw ay government official. Para ka lang si Kiko Pangilinan, di ba? Pile ng pile ng kaso, e eh, meron ka namang means para sagutin. Alam niyo yun? Eto, uh, sinasabi ko to, kasi nakita ko to kay ano eh, nakita ko to kay Pangulong Duterte. Lahat na po ng paninira kay Pangulong Duterte, ginawa na, sinabi na, Sinulat na lahat ng media, lahat ng mga reporter. Sabi nga sa inyo, meski si Boris Gergonya, si Boris Gorgonya na ah, halatang-halatang kaperasito lang ang utak. Eh. Kung banatan si Duterte ng harap-harapan, eh. eh sino po ang susunod na mayor na itutumba? Alam niyo ang ginagawa ni Pangulong Duterte? Mo model, no? No? Maging <laughs> maging modelo ng papano maghahandle yung isang public official ng mga paninirang puri, di ba? <laughs> e di ipakita mo na naninirang puri lang lahat ng means nasa inyo eh, sa government eh. Alam niyo private private uh, private na tao, siraan niyo, natural dapat niya lalo na kung negosyante. 'Di diba? Kasi nakasalalay sa lalay sa reputasyon. Lalo na kung negosyante 'yung tao, nakasalalay diyan 'yung kanyang ikabubuhay sa kanyang reputasyon. Pero po, kung kayo po ay government official katulad po ni Mel Robles, Robles o an Robles o Robes. Ha? At kayo'y sinisiraan, eh magpatawag lang kayo ng uh, ng press conference sagutin niyo yun o kung hindi man eh, eh mag-tweet kayo o magano kakagatin po yan ng mga media eh ikaw pa napakalakas mo naman kilalang kil eh yun nga pagpapail mo ng reklamo eh inano lahat ng media eh yan ang balita ngayon nakukuha niyo pwede pong o oh, sigi sige ito ang i-cover natin na yeah? Wag yung sinabi ni Kati Binag, mahirap eh, ipabulaanan yan. I-cover natin to. Itong filing para patatampukin natin na hindi katiwati tiwala yan. Eh kaso hindi, hindi, hindi naman po galing kay Maharlika yung mga sinasabi ni Kati Binag. Alam po na nakapanood na hindi yan galing kay Maharlika. ka. Kusa niya yan. Nasaksi yan. Meron po bang karapatan yung mga Uh, pangkaraniwang uh, mga government, lalo na po yung mga matataas na go. Ang lalabas po kasi, pag mataas po kayong opisyal ng gobyerno, di ba? Pag uh, mataas kayo yung panunungkulan nyo, katulad nyan, general manager ka ng PCSO, parang lalabas po na hindi nyo kami pwedeng uh, walang freedom of speech pag kami binanatan nyo. Kakasuhan namin kayo. Eh yung gusto yung gusto pinalalabas niyo eh. Samantalang si Pangulong Duterte anim na taon na tinira yan. Pero pag pinagsalitaan niya yung mga tao na tumitira sa kanya, o oh, di mas nakakaya, kita nyo ha, ah, bakit defamation ang sinampan nyo? Ako, hindi po ako, hindi po ko ano ha, ah, hindi ako abogado, pero marunong tayo sa politika. Kung nahihiya kayo sa pinagsasabi ni Maharlika laban sa inyo, hindi ba mas karapat dapat na ilinaw nyo sa tao na si Maharlika ay nagsisinungaling laban sa inyo? Nariyan po yung media. Pwede nyo sabihin, puta, tuwan-tuwa lang yung media pag sinabi nyo si Maharlika. Walang katotohanan yung sinasabi niyan. Kita nyo naman. Oh, eh, mas kung siniraan kayo sa publiko, ipagtanggol niyo yung sarili nyo sa publiko, tapos. Kasi may chance kayo. Eh, pagpangkaraniwa, pagka mga negosyante, wala naman sila, hindi naman sila public official. Eh, ngayon, tignan nyo, pinaghinalaan namin. Napaka-tindi naman ang timing. O, di na pagsasabihan pa kayo na ito ba'y eh, na-timing lang sa paglabas ni Miss <laughs> Wala bang kinalaman ito? Yung pagsampan nyo kay Maharlika? Sa paglabas ni Ms. Kate, di na paghinalaan pa ngayon yung inyong, ano, yung inyong pagsasampa. Yun yung point ko eh. As government official, ang dami na po nakapagsabi nito. Wala kang karapatan na maging government official, lalo na sa mga matatas, yung appointed by the president. Kung balat sibuyas ka. Hindi ba pwedeng sagutin mo si Maharlika kung ano yung binanat sa'yo, punto per punto? <laughs> Kaysa yung, di ba? Kasi katulad niyan, sino makakaalam na, o alimbawa, nanalo ka, sasabihin mo lang, nanalo ka. Pero yung mga curiosity sa mga sinabi sa'yo ni, ni Maharlika, yung curious yung tao, hindi mo rin siya na sa totoo lang. Ito, payong, uh, payong ano lang. Eh, hindi ko alam kung ano itatawag mo rito. Payong terador. <laughs> yung payong, uh, napaka, uh, payong practical. Siniraan ka sa publiko, ipagtanggol mo yung sarili mo sa publiko. Kung sino paniwalaan ang publiko, nasa sa kanila na yun. <laughs> Kasi kahit sabihin mo yan na nanalo ka, talo ka pa rin eh. Kasi hindi naman alam ng publiko kung ano yung pinag-usapan nyo sa korte. Kung nanalo ka na nun, pero sa public opinion, talo ka pa rin. Ang gusto ng tao, eto yung binato sa'yo, sagutin mo. Bakit? Bakit ganyan yung gusto ng tao? Eh, nakita namin kay PRRD yan. Nakita namin nung panahon ni Tatay Digong yan. At nagustuhan namin yung ganong attitude. Hindi yung kaso-kaso. May sinabi ka sa politiko, kaso agad. May sinabi ka kay Duterte. Sabi ni Trillanes, babatukan kita eh. Ano sabi ni Duterte? Sa driver lang kita. <laughs> bakit bakit napapatulan sa driver lang kita o di yung mga makadoterte natutuwa ngayon dahil yan ang tatay namin o yung sa sinabi ni Lenny ano bang ba klaseng gobyerno to na pag iiwanan tayo wala pa rin tayong uh, wala pa rin tayong bakuna hanggang ngayon ano sabi ni tatay Digong alikarito rito bibigyan kita ng pera mamalengke ka ng bakuna o, di tahimik si Lenny. Alam niyo yun? Yun po yung gusto namin. Siniraan ka sa publiko, sumagot ka sa publiko, bahala na publiko na magpasya kung paniniwalaan ka o hindi. Eh, yung kaso niya po sa sabihin lang na, siyempre, may pera kayo, kaya kaso agad. di ba? <laughs> eto po, ako kay Maharlika. Ah, uh, hindi naman yung sa lahat ng pagkakataon. Kaya nga ma ma independent kami sa isa't isa eh. 'Di ba? Ito, ito sa 'yung sa pulburon nakita niyo naman. Tahimik ako diyan. Hindi ko kasi nakikita 'yan, 'yung mga pulburon-pulburon na video na 'yan. Pero eto nakita ko, ini-interview niya si Kati. Hindi niya naman kaano-ano, hindi niya kamag-anak a uh, social talaga yun. no so sosyaling tao alam mo talaga 'yung sinasabi niya na ano eh itsura pa lang eh. nakikita kasi makikita mo kasi 'yung itsura ng mga tao kung kung haya ko na sanaya rito BGC. pag naglakad ako diyan alam mo kagad ito alam mo 'yung itsura talaga nung ano 'yung alta 'yung mga alta sociedad kaysa 'yung mga putya alam <laughs> alam na alam mo naman na <laughs> na konti paligo lang yung lamang sa iyo oh. kung umasta ka mo alta alta katarantado <laughs> kasi magkakaamoy kami di ba kami niya nila bisdak mga itsura mga banatero <laughs> magkakaamoy lang kami <laughs> Kumbaga, alam niyo eh, alam niyo yung, yung pinanganak na altay. Eh. Makikita niyo, ma mararamdaman niyo. <coughs> iba talaga yung ano, iba talaga yung itsura nila, iba talaga yung paraan nila ng mga makakasabay mo sa elevator. Talagang alam mo kagad eh. Alam mo yung mga ka mo lang, yung mga kauri ko rito, yung mga tarbahador. <coughs> dapat <laughs> kaya magpa-araw din kayo <laughs> paminsan-minsan lalo na kung hindi naman kayo <clears throat> hindi naman talaga kayo mukhang alta <laughs> ayaw nyo maarawan sa rally <laughs> kaya kayo nakakantsawan <laughs> magkakamukha lang tayo <laughs> magkakamukha lang tayo. <laughs> paalta, paalta, pa nalalawa. <laughs> okay. Yan lang po ang ating topic. Ay, baka nagalit na naman. Nagalit na naman ba? Oy, yung mga nagagalit sa tumatawa, eh, nak nakalis na ba?